Hi mga moms! So today is Sunday at dahil Sunday, nandito ako ngayon sa store kasi maaga akong namili. Then, may mga kaunting problema na dapat ayusin dito sa store. Kasi nga may yung bara, tapos yung manok, ginagawa po nilang talunan. Tumatalo siya nung nakaawang na siya. Yan. Ayun, kasama ko nga pala ang nalalapit na maging soon to be bride. Wow, ikakasal na siya. Kailan nakasal nyo? 26. 26. Toroy. Ano na kayo? Okay na yung mga papers? Opo. Ayos na tanan. Oo, lahat na. So, ano na lang? Yung kuan, sa seminar na yung kasal na lang. Oh, toroy. Ako na mag-aayos sa'yo, ha? Opo. Ay, may dress ka na. Opo. May gown. Toroy. Oh. Si kuya, may outfit na. Opo. May ano na siya, may barong. Opo. Toroy. Kapalitan ko lang siya ng sanina damit at puti. Yan, no? May pangloob. Sa loob. May puti ako doon panloob. Pero tube, okay. Alik din ako ipapatingin kasi Anong bara nito, mamihay? lumalabas yung itim. Parang bumabalik yung tubig. Sa dyan, sa dito yung... Eto, dito sa part na to, dito sa CR. Sabi ko, di ba, pinalitan nyo nga yan. Yun ang hindi ko alam kung ano ba yung buhangin ba yung bumabalik. Tsaka parang amoy... Ito, kanang ginawa namin? Oh, tas parang ano siya, amoy kanal. Na ewan. Bago yan, kain muna tayo. Ako. Akala ko, sinama niyo yung mga bata, kaya ang dami ko niluto. Samo kayo miyo eh. Oo, sige, halika na, kain muna tayo. Sige po, kuan. Pag-usapan natin yung kasal niya. Ay, nauna na yung honeymoon nila. Sana all. Dahil nagutom kami, magsasangag kami ng kanin. In fairness talaga sa sangag mo, gusto ko talaga. Malasa. Naglalagay kasi siya ng 8 betchin at 3 magic sarap. Yan. Tapos, ang kanyang hobby naman ay nandito sa kabila, sa likod. Ano ko yan? Nakita mo? Wala pa. Kung saan ang gagaling? Kasi parang naasay naasay mga lupa-lupa. Yun yung gusto kong malaman kung saan. Asan na yung tubo? Dito. Ayan. So, dito ba yan? Ito yung, dugtungan eh. Ito yung dinugtong namin. Ito yung luma. Na hindi na. So, Pag ano siya, tignan natin baka. okay. Kailangan makita natin kanina. Magbuhos. Matatanggal ba? Hindi na. Yung dugtong. Yung dugtong? Yung pinagdugtungan ba na orange? Oo, tanggal. Ay, hindi. Matatanggal? Hindi. Hindi ka, nakakakuan mo. Nakadikit na. Na yung... Ang ano ko pa, bakit kaya ganun? Nagbuhos ka ba? Tinesting mo? Oo, nagbuhos ako. Wala pa. Hindi. Sige, tingnan muna natin. Kasi chinek din yung Puso Negro, hindi pa naman daw puno. Nakita na ang problema. And the problem is, Yun. alin? Yun, patagas ng tubig tapos yung tubo natin, malalim pa. So, puno na. Puno, nandun. Yung tubig nandun sa ilalim, tagas na. Tubo na to eh. So, Talagang babalik siya. Yung problema, ito. so puno na to. Yung itong simento, tagos to sa ilalim. Oh, Bakit? so ibig sabihin marami pang, mataas na yung tubig. Mataas ng tubig oh. Kaya bumabalik. So, walang bara. O walang bara. Ano yung inano mo? Yung tubo? Hindi. Hindi. Ito yung tanong ko, itong hollow block na to, Hanggang baba. hanggang baba, o dito lang siya. Hindi, hanggang baba daw yan. Hanggang baba, Mm-mm. yung hollow block, Mm-mm. pile. Bakit may tubig? Yun nga. I-tuktukin mo yung kung hollow blocks yan. Wala na oh. Hollow blocks yun. Nabutas na oh. O kasi dyan yung
Una eh, ito. Diyan. So, ibig sabihin puno na yung tubig niyan. Ang puno ng tubig. Pataas na. Ang pataas natin. Babalik talaga doon. So, eto na. Itong nakaharang na ito, na bakal, ay puputulin na natin. Tapos, gagawa natin ng... Ay! Uy, baka nakalaylay yung saksakan. Basa. Baka makuryente ka ba? Basa yung ano, uy. Para makakadaan na kami ng hindi mataas yung hakbang. So, ano tayo? Another gastos for today's ganap and video. So, today is Sunday kasi namantala ko rin si Kuya since wala siyang pasok. Siya na ang maggawa dyan. Siya yung idudugtong dito mga. Pakita natin mamaya. So, ayan, putol na yung part. Ayan. So, open na siya. So, pwede na siyang makatawid-tawid, no? Hindi ka na mahirapan yan. Ayun ang tapakin na yung, wag lang yung tapakan yung ano. Oo. Hindi lang siya maapakan. So, ito, ay idugtong dyan yung Una na. sambaka dyan sa taas. Pati ito dito sa kanto. Yan. Yan. Ngayon naman dito tayo sa Puso Negro. Since ano na siya, puno na, ituturing. Pahigop na rin, napasipsip na natin siya ngayon. Yung ginagawa mo kuya, yan yung pinaka magiging takip niya na. Yan. Pa-sip-sip na natin yung iba. Then dito, yan. Inayos namin yung ganyan yan. Dito sa kabilang side naman, sa dulo. Oh! Ayan na sila. Ayan na yung machine na mag... Okay ra, mag-video? Huwag na natin ipakita yung pupo. Ayan, higot na nila yan dito. Ayan na kanilang machine. Ang ating tubo. Ito kasi ano lang naman po ito. Wala siyang pupo. Tubig lang po yung pahigop ko dyan. Kasi yan yung galing dun sa kapag naliligo sa CR at saka yung pag naghuhugas. Ito yung mga nandito. Yung ano ko na rin, papadakot. Para wala nakatambak dyan. Ano ko mo kuya? Nagkaaway na yung mga plywood. Ayun na nga. May laman na nga siya. Napuno na nga siya kaagad. Okay na to kuya, yung ganitong pipe? Saan? Okay na ba yung ganyan? Akala lang sa ibutang ko. 4? Oo. Oh, Mga 4. isa. Na mga papalitan naman sa filtrap. Pag malaki, mapwede na saan. Para may taklob. So bibili ng takip. Yung sinusukat na nila yung pang maliit. Hindi, yung sukat natin. Laki. So Butas. napalaki yung butas. Okay. It's time to make sip-sip na. Earth. Kira? Mostly, mga ilang minuto yan. Kung gaano karami. Ano na siya. Matagal-tagal din to kuya. Hindi naman. Ayan, so semento na nahigop na lahat nung mga natirang tubig. Kasi mahirap na pag kumakain yung mga customer, sisingaw yung amoy dun sa CR. So at least ito na, higop na.
So dito naman, yung ibang mga basura dyan, ilalagay na namin sa isang sako. Kasya yun na sa sako para nang sa ganun. Hindi na siya, natabo naman na ba to? Oh, tapos na. Hindi ba to lumulubog. Tumunoy pa yan. Kasi Malambot? malambot pa. Oh, hindi natin malagyan ng bato. Ayaw na lang. Oh. Kasi dyan galing yung hinukoy dun sa kanina sa tubo. So ngayon itong mga basura namin. Ayan. Wala ba tayong rito, yung nagdadampot na? Ayan, baka pwede masunog yan. Yung mga dahon. Ayan, pinagsama-sama mo yan. Pag magsunog, Magdingas. diretso na. Okay. Ito yung likod na part ng aming ng aming store. Dito yung aming, yan, kasi nagkuha sila ng mga nyog, mga buko. So yung mga pinagbalatan nandiyan para makapampadingas. Pwede ba tayo magdingas nito, Day? Ngayon, para iwas lamok? Saan po? Diyan. Magdingas, dili. Pwede. Hindi maano, kailangan may kanya ma. Ito ba? Kailangan. Ano pa ba? Dapat tuyot na tuyot? Hindi. Tuyo naman Mimi. Pero, Hindi siya Ayaw na lang. sana, tama. Ayaw na lang. Okay na po. Magpausok pa. Yan. Diba? Okay na siya. Ito, mas maluwag na yung space namin yung paglabas namin dito. Yan. At higit sa lahat, okay na yung aming CR. Hindi na siya barado. Hindi naman siya barado actually. Hindi na siya babalik-balik yung tubig kasi gawa ng na okay na siya, napasipsip na namin siya. Yan. Kaya okay na siya. Yes. So, ayan na mga moms. We're almost done ngayon. Yung na lang na paan ng lamesa ang aming inaayos. I can say na today is a very magastos na day. Ang daming gastos, nakakaloka. Nakakamantika, oo. Sana yung mga nagastos ko, parang funds ko, mai-release na lahat. Ganon. So, if you're watching this video, comment down below, share this video, comment, share. Sige, comment lang. And don't skip ads. God bless you!